Welcome back again sa aking channel and my name is Jeffrey Maulawin. Nag-upload ako kung paano kumita online gamit lamang ating cellphone, PC, or laptop. And by the way guys, meron tayong giveaway na 50 pesos load or cash through Gcash or PAYMAYA. And ang mechanics is pag umabot lamang ng 100 like itong video na ito, and kailangan makanood kayo ng 3 minutes or tapusin yung video na ito, and then mag-subscribe na rin kayo and i-comment nyo yung hashtag thank you. So yun. So today's video, may bago na naman ako ituturo sa inyo kung paano kumita online gamit lamang ang ating cellphone or PC. So punta tayo sa ating new tab or browser. So itong papakita ko sa inyo is pwede sa cellphone or laptop, PC, no? So punta tayo sa ating browser and then type natin yung im2015.com or i-click nyo na lang yung link down below para ma-direct kayo kaagad dito sa ating website. So ayan, tayo na lang natin. So dito guys is ilalagay nyo lang yung mobile number and then yung verification code and then yung inyong password. And then pag na-fill-upan nyo na lahat is click nyo lang itong register. So ako is naka-register na ako. Ang gagawin ko lang is maglalagi na lang ako, no? So ayan guys, ito na ang ating dashboard. So una natin gagawin is punta tayo sa account dito. And then click natin itong parang lapis, edit natin yung ating profile. Edit natin itong nickname, ilagay natin yung ating nickname. So lagay na lang natin, it's Jeffrey. So yan. And then click natin itong save the change. And then para makakuha kayo ng 30 pesos load, punta kayo dito sa cash withdrawal. And then click natin itong link now. And then ilagay natin dito sa service provider kung anong meron kayo, Gcash or PAYMAYA. So sa akin nilalagay ko is Gcash. So dito guys sa account, ilalagay nyo dito yung inyong Gcash name or PAYMAYA name. Ilalagay ko dito is Jeffrey. And then dito guys sa phone, ilalagay mo lang dito yung phone number ng inyong Gcash. And then guys, pag napilapan nyo na yan lahat, i-click lang natin itong bind. And then guys, ayan, nakikita nyo naman, meron na tayong 30 pesos load. And then, click natin itong back para makita natin kung meron na tayong 30 pesos sa ating balance. So ayun guys, makikita nyo naman, meron na tayong 30 pesos na available balance dito sa ating wallet. So itong 30 pesos guys is pwede natin gamitin para dito. So punta lang tayo dito sa home. So pwede natin palaguin yung 30 pesos natin guys dito. So ang gagawin nyo lang guys is mamili lang kayo kung odd or even number. So try natin dito sa 5 pesos. Para sugal lang siya guys. Pero lalaman kayong tinaya, 'di ba? So try natin. So punta tayo dito sa may cash times 2 returns. By the way guys, ito guys yung mga babayaran nyo kung sakali. So dito is 5 pesos and then magkakaroon kayo ng times 2 returns. Dito naman is 1 peso. And then meron kayong 71 times na returns. So ayan guys, ano nyo na lang, explore nyo na lang. So gagawin natin guys is punta tayo dito sa 5 peso. Babayad tayo dyan ng 5 pesos guys. And then yan guys. And guys, kung makikita nyo dito is 50% chance ang inyong makukuha. So 50% chance dito sa ating napili, no? So click lang natin itong checkout. So yan guys, 5 pesos yung ating taya. So ang gagawin natin is isa lang muna. And then click ulit natin yung checkout. Then yan, click ulit natin itong checkout. Then yan, so nakita nyo, payment succeeded. And then click natin itong hotspot. Then yan guys, mamili lang kayo kung odd number or even number. Then dito guys, makikita nyo yung mga lumabas kanina na number
na number. So yan guys, click natin itong even. And then confirm selection. So yan, nag-success na po. And then confirm. Yan guys, so nakita nyo naman guys, ito na yung parang receipt guys. So click lang natin itong back. And then yan guys, meron silang countdown dito. And then reload lang natin ito guys, para makita natin kung manalo tayo o hindi. Yan, reload lang. Waiting for draw daw. So yan, reload. So yan guys, pag natapos itong countdown na to guys, saka natin reload ulit, no? So yan guys, nakita nyo naman, sales failed. Meaning nun guys is talo tayo. So ang gagawin natin pag natalo tayo is redeem points lang po, para ma-convert sa points yung ating talo. And by the way guys, yung points na yan is nako-convert pa rin yan into load. So dito yan guys may kita, no? Ayan. Or balance pala guys, balance. So 10,000 points is 100 pesos. So gawin natin guys is tumaya ulit tayo or mag-check out ulit tayo. Ayan, check out ulit 50%, and then check out. So yan, check out. So yan, click natin ulit yung hotspot. And pili ulit tayo guys, and then click natin ulit yung even. So yan, confirm selection. And confirm. So yan guys, ito yung receipt, and then back ulit natin. So ito yung countdown guys, 56 seconds pa lang, no? So antayin lang natin yan. Then lalabas dyan kung nanalo kayo o hindi. So ayan, try natin. So by the way guys, ang website na ito is legit na legit po. So ayan guys, nakita nyo naman is success po yung ating taya. So ayan guys, may kita nyo 10 pesos. So ang gagawin po natin dito is click natin itong return. So ayan, click sure. So nakita nyo guys kanina 9.8 lang kasi may bayad po yan na 20 or 0.20 pesos. So yan guys, tignan natin nating account. So yan guys, meron na tayong 29.80. So try ulit natin guys, tumaya. So yan, click ulit natin itong checkout. And then try natin mag times 2. Then click ulit natin itong checkout. Then check out. So 10 pesos po yung ating tinaya. Kapag nanalo tayo is makakuha tayo ng 20 pesos. So click natin itong hotspot. Then sana manalo, no? So yan, ang gagawin natin is add number naman tayo guys. So confirm selection. So ang gawin natin is confirm ulit. And then ito yung receipt natin guys, no? So ang gawin natin is back lang natin ito. So ayan, antayin lang natin ulit yung countdown. So ayan guys, patapos ang ating countdown. So sana manalo, no? Oops. Yan guys, nanalo tayo ng 20 pesos. So nakikita nyo naman, sale success. So click natin itong return. So yan, click natin ito ulit na sure. And then may bawas sila na 0.40. So click natin sure. Then guys, tignan natin ulit sa ating account kung pumasok nga ba. So ayan guys, pumasok po yung napanalo na natin. 39.40 na po ang ating balance. Then guys, kung gusto nyo naman i-promote itong website na ito guys, click lang natin itong promote management. Then dito guys is magsasubmit kayo ng photo. So yan, lagay lang natin kahit anong photo dyan. Then confirm. So yan. So yan yung ating photo, no? So dito guys is mag-aantay lang kayo hanggang sa ma-approve kayo dito. And then guys, sa cash withdrawal po is ang minimum cash withdrawal nila is 300 pesos and the maximum nila is 10,000 pesos. So and guys, ito na ating account, no? So nanalo tayo kanina and meron na tayong 63.20 na balance dito sa ating account. So titignan natin kung na-approve na tayo sa promote management. Click natin yan. And then yan guys, dito guys sa promote management is kung gusto nyo i-refer itong website na ito sa mga hindi pa nakakaalam na kaibigan nyo, click nyo lang itong refer friends and then makakopy na dyan yung link
ninyo. And then guys, kada mananalo yung inyong na-refer na friends, papasok dyan, dito, agad-agad ang commission ninyo. And then, pwede nyo rin gamitin ang ating link dyan lang sa ating description down below para ang kikitain natin dito is mapag-giveaway natin sa inyo. So, back natin ito. And then guys, dito sa top up, ayan guys, minimum top up niya is 50 pesos and the maximum is 20,000 pesos. And pag nag-top up kayo ng 100, makakuha agad kayo ulit ng 30 pesos. And hindi ko naman kayo ni kahit na mag-top up dito guys, kung sino lang ang may gusto. So yun. So yun lamang about sa video na ito. And by the way guys, about dun sa giveaway natin, ipa-flash ko na lang sa susunod nating video yung mananalo sa ating giveaway. And ipopost ko rin sa ating Facebook page ang mananalo. So yun lamang, peace!